Paano kumita online kahit natutulog? Part 2. Are you ready? Let's go! What is up guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Gabriel Diaz at dito sa channel ko, I upload make money online videos at YouTuber tips. Kaya kung interesado ka sa mga ganong content, make sure to hit the subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. This video is brought to you by Current, ang app na kung saan pwede tayong kumita habang nakikinig lamang ng music. Para siyang Spotify pero imbes na ikaw yung magbayad for monthly subscription, ay siya yung magbabayad sa'yo. It's 100% free guys at pwede siya sa Android and iOS. Make sure to check the first link in the description to download Current Rewards. So sa video na to guys ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo kikita kahit natutulog lamang gamit ang ating mga cellphone. This is part 2 guys ng ating series na paano kumita online kahit natutulog. So nung part 1 is tinuro ko kung paano magsimula gamit yung PC or computer. Pero ngayon ang gagamitin lang natin is mobile phone. Tulad nga nung sinabi ko nung first part is pwede siya sa mobile. Dahil browser-based lang naman siya kung magi-start tayo. So as long as meron kang browser sa iyong cellphone at meron kang internet connection, ay pwedeng-pwede ka na mag-start dito. So this is 100% free guys, kaya huwag kayong mag-alala kung gusto niyo lang siya subukan. The business that I'm about to show you guys is called affiliate marketing. Matagal na tong business na to, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya masyadong kilala dito sa Pilipinas. Dahil puro tayo referrals, networking, at Ponzi schemes. Affiliate marketing guys is para kang online seller na kung saan hindi mo kailangan ng sariling product, hindi mo kailangan mag-ship, or hindi mo kailangan sumagot sa customer queries. At hindi mo rin kailangan mag-build up ng reputation para masabi na legit yung store mo. Sa affiliate marketing guys is magpo-promote ka lang ng product ng ibang tao. At pag nakabenta ka is dun ka magkakaroon ng komisyon. So, sila na yung bahala sa shipping, sila na yung bahala mag-deal sa customer support or customer service. Ang gagawin mo lang is mag-advertise. Ang ipopromote natin na products is galing from Shopee at Lazada. Kaya hindi na natin kailangan mag-build up ng reputation para tayo ay pagkatiwalaan ng potential buyers at bumili sila sa atin. Dahil sa Lazada or Shopee, sila mismo bibili. So, hindi na tumatanggap si Lazada ng bagong affiliate pag direct tayong nag-register sa kanila. So, gagamit tayo ng third-party website na kung saan pwede tayong maging affiliate ng Lazada, Shopee, AliExpress, Alibaba, at marami pang ibang big companies. So, ang gagamitin natin na third-party website is called Involve Asia, na kung saan isa siyang affiliate marketing platform na pwede nating pag-registeran para tayo ay maging affiliate ng Lazada at Shopee. Huwag kayong mag-alala guys dahil 100% free lang mag-register sa Involve Asia para makapagsimula tayo. At hindi natin kailangan ng government ID or any valid ID. Kaya kahit underage ka or minor or teenager ay pwedeng-pwede kang mag-start dito. I made a tutorial kung paano mag-start sa Involve Asia gamit lang yung PC. Pero tulad nga ng sinabi ko sa video na yon is pwede tayong mag-start gamit yung mobile phone natin dahil browser-based lang naman si Involve Asia. So, ibig sabihin nun is, basta may browser tayo sa ating cellphone, ay pwedeng-pwede tayo mag-start dito. Ang pinagkaiba lang niya sa pag-register guys, sa PC at sa mobile phone is, mas maliit lang yung screen. Also guys, all links will be on the description para hindi na kayo mahirapan maghanap. Now, let's get started. Pag kinlik niyo yung link sa description guys, ay dito tayo ngayon mapupunta sa app.involve.asia/signup. So, I know guys na naka-PC pa rin ako dahil naglolo ko yung screen recorder ng mobile phone ko. So, same lang naman siya guys, pinaliit nga lang yung screen. So, ganito rin yung makikita nyo pag ginamit nyo yung browser ng mobile phone nyo. So, ngayon, dito tayo ngayon sa property URL. So, at dito nyo ilalagay yung Facebook page nyo or YouTube channel link or kung saan nyo ipopromote yung product nyo. So, take note guys na hindi pwede sa Messenger or basta isasend nyo lang sa mga kaibigan nyo yung affiliate links nyo. So, dapat meron kayong Facebook page or YouTube channel or TikTok or website at dun yung ilalagay nyo dito. At kung ano yung ilalagay nyo dito guys is dun lang kayo pwede mag-promote. Lagay nyo ngayon dito yung property URL. So ako for example, ilalagay ko yung Facebook page ko. So ayun guys, ngayon nailagay ko na yung Facebook page ko. Ngayon ilalagay ko naman yung name ng property na yun. So for example, kung ano yung pangalan ng Facebook page nyo. So ako ilalagay ko lang dahil yung pangalan ng Facebook page ko is Gabriel Diaz. Yun lang rin yung ilalagay ko dito. So ayan, nailagay ko na siya.
So ngayon, dito sa channel is mamimili kayo. So kung ad network, comparison, content, coupons, influencer, loyalty, or others. So kung may Facebook page naman kayo, ilalagay nyo is other. Pero kung personal page yon or influencer kayo, ilalagay nyo is influencer. So, ako ilalagay ko lang is influencer. So, ngayon naman guys, dito is ilalagay nyo kung ano naman yung description or yung nagagawa ng property nyo. For example, influencer ka ba? For example, may website ka ba? Ganon. At kung ano yung ginagawa ng website mo, kung ano yung ginagawa ng Facebook page mo, or kung para saan yon. So, dito nyo siya ilalagay. So, pag dinext nyo na guys, is dito na kayo mapupunta. So, piliin nyo lang yung country nyo. Ako, Philippines dahil nasa Pilipinas ako. So, type of advertiser, pipiliin lang natin dito kung ano yung prefer natin na ipopromote. Kung babayaran ba tayo pag may kumlik sa link natin, babayaran ba tayo pag may nakakita sa link natin, babayaran ba tayo pag may lead na galing sa link natin, babayaran ba tayo pag may nag-install galing sa link natin, or babayaran ba tayo pag nakabenta gamit yung link natin. So, dahil nga Lazada or Shopee, yung ipopromote natin is, gagamitin ko is paper sale. So, ngayon dito tayo sa property category. So, dito pipiliin nyo kung ano yung gusto nyo i-promote or kung ano yung niche nyo. So, dapat bago kayo mag-start guys is meron na kayong niche. Yung niche guys is kung anong type ng product yung ipopromote nyo. So, beauty ba, sa electronics, fashion, finance, food, health and beauty, at marami pang iba. So, pili lang kayo kung ano yung gusto nyo i-promote. So, ako, electronics. So, ngayon, traffic acquisition method, pili lang kayo kung saan manggagaling yung traffic nyo or yung mga potential buyers nyo. So, kung display network ba, email, lead generation, network, PPC, or pay-per-click, or retargeting, or unclassified. So, tayo, dahil Facebook page, ang piliin nyo is display network. So, ngayon, dito sa ad format. So, ngayon, mamimili lang tayo. Kung merchant page ba, coupon listing, at marami pang iba. So, kung may sponsorship, pwede ring sponsorship kung ipapakilala nyo na parang sponsor yung mga product na ipopromote nyo, or pwedeng sa YouTube channel, Facebook page, Instagram post, or Twitter post. So, tayo is Facebook page. Dahil nga Facebook page yung nilagay natin sa property. So, ngayon, click lang natin is next. So, would you like activate your premium inventory? So, eto yata may bayad guys or hindi ko sure. Pero, kung mag-i-start pa lang kayo, wag nyo muna siya yes. So, click lang natin is no and then click next. So, ngayon dito, your company name, kung wala naman kayong company name is, lagay nyo lang yung pangalan nyo. And then dito is, lagay nyo lang email address, first name, last name, and password, at ulitin nyo lang yung password nyo. So, common sense lang siya, guys. And then, pag na-fill upan nyo na to, guys, is click nyo lang yung agree. So, once na na-fill upan nyo na to, guys, click nyo lang is I agree. And then, click submit. Once na na-submit nyo yan, guys, is merong mag-i-email sa inyo na confirmation link. At ganito yung itsura niya. So, makikita nyo dito is, eto, Involved Asia. Tapos, merong link dito. At i-click nyo lang yung link. So, pag kinlik nyo yung link, pwede na kayo mag-login. At ito ngayon yung magiging dashboard nyo. So, pag pumunta tayo dito sa Property Submission Status, so, sa akin nakalagay is iba dahil hindi Facebook page. Dahil ito yung account ko pa dati na ginawa ko na for this tutorial. Okay, so makikita nyo, active na siya. So, i-review pa ni Involved Asia yung property na sinubmit nyo. So, magiging active siya pag natanggap at magiging rejected pag hindi natanggap. So, makikita nyo, hindi natanggap yung TikTok account ko at na-reject siya. So, hindi ako ngayon kikita pag nag-promote ako sa TikTok account ko na yon. So, dito naman, pag nag-promote ako sa YouTube, is yun lang yung mga valid. So, pag nag-scroll tayo ngayon dito, guys, is makikita nyo yung analytics nyo. So, makikita nyo yung clicks, conversion, sale amount, at estimated earnings. So, magkaiba, guys, yung sale amount sa estimated earnings. So, yung sale amount, guys, is yung mga nabenta mo. Pero, yung estimated earnings mo is yung mga commission mo sa mga nabenta mo na yun. Okay? So, ito yung total na nabenta mo. At ito yung commission mo sa nabenta mo na yun. Minimum cash out threshold, guys, is 400 MYR or $100 ata to pag kinonvert. MYR, guys, yung currency nila pag nag-payout sila sa PayPal. Oh, by the way, guys, PayPal yung cash out nila. MYR is called Malaysian Ringgit. Dahil based sa Malaysia, itong involved.Asia. Okay, so kailangan nyo ma-reach yung 400 MYR para makapag-cash out tayo. So ngayon naman guys, pupunta tayo sa advertisers directory or kung saan natin makikita yung mga pwede natin i-promote. So punta lang tayo dito sa 3 lines na to and then click nyo lang yung partner and then advertiser directory.
So, ayun guys, makikita nyo, ito yung different products na pwede natin i-promote. So, yung iba is tanggap na tayo agad at yung iba, kailangan pa natin mag-apply bago natin sila ma-promote. Or bago tayo kumita pag pin-promote natin sila. Okay, so makikita nyo, iba-iba rito. May marketplace, travel, fashions, at services, at beauty. Dito tayo ngayon, search natin is Lazada. So, by the way guys, pag nag-search kayo, is check nyo yung country na nakalagay dito. Dahil merong mga offers na hindi kasali yung Philippines or kahit ibang country sa offer na yon. Kaya make sure na check nyo muna yung available country sa bawat offers bago nyo siya i-promote. So, search lang natin is Lazada and click search. So, ayun guys, makikita natin dito Lazada app PH, which means Philippines. So, up to 10% commission per sale yan. Okay, so ngayon, hindi pa natatanggap yung account ko na to, so need pa natin mag-apply. So, click lang natin yung apply and then lilitaw to. So, ngayon dito, request for approval, please answer the following questions. Where does your traffic coming from? So, ilalagay nyo kung saan nanggagaling yung mga potential buyers nyo or yung traffic. So, nilagay natin kanina is Facebook page. So, ilalagay nyo is Facebook page. So, kung YouTube channel naman, is ilalagay nyo is YouTube channel. Specify your website URL if it's different than registered URL under your affiliate account. Kung ang nilagay natin sa property URL natin is iba sa pagpopromote natin ng Lazada, dito natin siya ilalagay. For example, ako YouTube channel yung nakaregister sa property ko, pwede ko ilagay dito is yung Facebook page ko naman. At i-check naman yon ni Lazada bago tayo matanggap sa affiliate program nila. So, ngayon dito, how will you be promoting this offer? So, paano daw ba natin ipopromote yung offer? Pag pinopost ba, product sponsorship, ganon, ganyan. Specify which social media platform you will be promoting, if any. So, saan ba daw ba tayo magpo-promote? Kung Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, Instagram. So, lagay nyo lang rin dito. And then, click nyo lang is save. So, once na na-save yun guys, is aantayin na lang natin na ma-approve tayo ni Lazada. So, ayun guys, pag na-approve na tayo, is yung apply magiging generate link na. Pag kinlik natin yan, is ito yung lalabas. So, mamimili tayo kung anong property yung gagamitin natin. Kung YouTube channel, Facebook, or kung ano yung nakaregister na property sa account natin. So, ako, nakaregister lang is YouTube channel. So, ito na yung main account ko guys ha. So, ngayon, need lang natin is pumunta sa Lazada. So, for example, ako, ito, gusto ko i-promote tong phone na to, is copy ko lang yung link niya, and then, paste ko lang siya dito. And then, click lang natin, generate. And then, itong link na to guys, ito ngayon yung affiliate link natin. So, ito ngayon yung ipapublish natin sa different platforms like Facebook, YouTube, Instagram, at iba pa kung ano yung nakalagay sa property natin. At pag may nag-click nyan at bumili nung product na pinopromote natin, is meron tayong commission. So, ganun lang siya guys. So, to give you guys an example kung magkano pwede kitain, so 3 days ko pa lang siya ginagawa at ito na yung kinikita ko. So, meron na akong 3,000 clicks, 60 conversions at sale amount of $486.95 or almost 25,000. Pero yung commission ko lang doon is $60 so, or 3,000 pesos. So, makikita nyo guys, last 7 days lang yan. Dahil 4 days ko pa lang ginagawa or ginagamit itong si involved.asia. So, paano pa pag nagtagal, diba? So, ganun lang siya guys. Kikita tayo dito kahit natutulog pag na-publish na natin yung mga affiliate links natin on different platforms. So, kahit natutulog tayo, basta may gumamit ng link natin na yon is may commission tayo at kikita tayo. So, ayun lang guys. Kung meron kayong questions, make sure to comment it down below at sasagutin ko siya. Maraming salamat sa panonood guys. Once again, I'm Austin Gabriel Diaz. See you on the next one and peace out.